gawin nyo rin siya sa bahay nyo guys. Madali lang naman siya. Cream tsaka condense. Kung anong prutas meron kayo, mangga, ganyan. Tsaka grahams. Yun na. Pagpatong-patungin nyo na lang para magkaroon siya ng beautiful layer na ganyan. 'Di ba? Pwede na rin siyang pang business kung gusto nyo. Hi everyone, it's I here. Welcome back to another video here in my channel. And for today, gusto kong gawin guys yung usong-uso ngayon sa Pinas na graham or mango graham in a cup, ganyan. So, yan. Itatry ko siya dito sa UAE and ang hirap lang kasi wala akong mahanap na grahams. Ang meron sila, eto, honey, yung flavor niya, honey graham crackers. So, isa-isa yan. Ang ginawa ko is, kinrush ko na lang siya. Eto na siya, guys. And then, meron ako ditong whipping cream kasi yung ginamit ko, kasi yun lang yung meron ako. So, winip ko na siya ng very slight para mag-stiffen siya ng konti. And then, lalagyan natin siya ng condensed milk. Then, meron ako dito mangga. Ayan. Ang mangga na ginamit ko guys, eto. Hindi katulad ng sa Pinas, pero pwede na, mabango siya. And matamis siya, so pwede na siguro yan. And then, I have also banana, para maiba naman. And strawberry. Nagamit sana ako ng peach, pero hindi okay yung peach ko. Hindi okay yung pagkakaslice ko. And wala tayong avocado ngayon. So, eto na lang muna, tatlong prutas. So, first is, ihalo ko muna yung aking condense dito sa ating cream. So, i-whip ko lang siya ng very slight. So, first na gagawin natin is lalagyan natin ng cream. Ito, magamit na lang ako ng pangsandok. Cream mixture yung ilalim ng ating baso. Okay? And then, hindi ko alam kung anong susunod mong ilalagay, pero grahams na lang. Yun yung mga, nakikita ko, charot. And then, maglalagay tayo ng mangga. Lagyan natin siya ng mangga, guys. Kaya gumamit ako ng glove kasi kakamayin ko na lang talaga siya. See that? Beautiful. Okay. Tapos, maglalagay tayo ng cream ulit. Ayan. Nakikita nyo ba, guys? Then, grahams naman. Sige, ganun na lang yung pagkakasunod niya. Kung ano na lang yung bet kong ilagay, yun na yun. Hindi nakikita yung mangga. Damihan natin ng mangga. Ayan. Mangga pa more. See? Ay, ang sarap tignan. Perfect. Then cream. Wait, nagdagan ko pa ng mangga. Gusto ko manggalicious siya. Then maglalagay ulit tayo ng grahams. Hanggang sa mapuno. Guys, nakakatuwa. I'm so excited. Hindi lang siya masyadong kita yung mga mangga, pero pwede na. Tapos cream ulit. Lastly, mangga. Sa ayos tong na to na vlog. Punuin na natin ng mangga guys. Nasa tuktok na rin naman tayo. And then maglagay tayo ng konting grahams para may decoration siya. Char! May pa-decoration. Next, gawin naman natin yung ating strawberry. Not so perfect, pero pwede na. Hingin natin ng strawberry sa ibabaw. Strawberry pa more. Hindi nyo nakita, pero carry na yan. Okay? And konting grahams. Yummy! The strawberry smells so good. Parang perfect yung combination ng strawberry and cream and grahams, guys. Ang bango. OMG.
OMG. Okay. Last, banana. Dahil paborito ko ang saging, hindi yan mawawala. Kailangan natin siya. So first, cream and condense. So yan guys, I'm done. Ito na si strawberry, banana, and mango. I'm so happy and excited na kainin na siya. So yan, tikman na natin siya guys. So, ito yung kakainin ko guys, ang aking favorite of course. Saging. Guys, in fairness sa kanya, ang sarap sobra. Kung nandito lang kayo, susubuan ko kayo. Ang sarap talaga ng saging. Ang sarap guys. Try nyo guys. Hindi ako makapagsalita. I-try nyo guys. Sobra niyang sarap. Promise. So that is all for this video guys. Sana nagustuhan nyo. Gawin nyo rin siya sa bahay nyo guys. Madali lang naman siya. Cream tsaka condense. Kung anong prutas meron kayo. Mangga, ganyan. Tsaka grahams. Yun na. Pagpatong-patungin nyo na lang para magkaroon siya ng beautiful layer na ganyan. 'Di ba? Pwede na rin siyang pang-business kung gusto nyo. So that is all for this video. Thank you so much for watching guys. See you again next time. Bye! Love you so much. Mwah! Yummy? Kinakain niya yung strawberry guys. Ako kakainin ko tong mangga. Pero mag-share ka. Try yours. You want to try mine? Okay. You can share. Mmm. It's good. Mm-hmm.